Tingnan mo ako. Titigan mo ako. Saan ka titingin sa... Hindi. Okay. Ang gwapo. Gab, nagkakaano naman tayo. Tanggap na kita na ganyan yung itsura mo. Tanggap ka na din siguro na ganito itsura ko. Huwag ka lang magsabi na gwapo. Tama na, okay na yun, ha? Tanggap na kita kahit ang itsura mo. Isa pa. Umaanggulong ako, isa pa. Okay na. Wala, naghang. Pati internet hindi nakikisama. Ikaw, kailan ka daw? Siguro after 3 days. Before. Pero sa tingin mo, negative naman Negative po. Wala nang sintomas. Negative po. Na ako. Sige, thank you. Laya na ako. Laya na ako. Salamat. Fake news pala eh. Ano ba yan? Nag-impake na ako. Ano? Pwede ngayon ah? Tomorrow talaga, hindi na yan. Punta na lang kayo po dun sa harap. Hindi na yan fake news ah. Sige. Congratulations! You made it! Valedictorian! Uwi na ako bukas. Pero parang ayoko nang umuwi. Parang pag iniisip ko yung babalikan ko, wag na. Joke lang. Ay, Totoo na yan. happy ka? Hindi ako. Kaso aawayin mo na ako. Pagdating siya. Mag-aaway na tayo palagi. O di, makukompleto na ang araw natin. Kasi magkasama na tayo eh. Pag napansin ko kasi, kapag magkahiwalay tayo, pati tayo, lagi tayo nag-uusap. Kapag magkasama tayo, hindi tayo nag-uusap, pagkaaway pa tayo lagi. Doon nga nakukompleto yung araw. Pag-aaway, Oo. parang baliktad eh, no? Kaya minsan okay din nagkakahiwalay. Masaya naman ako, yung mga pagkakataong wala ka. Sarap, ang saya. Diba? Parang malaya. Kaya, hindi ako nag-joke. Ang sarap ng mag-isa. Oo, promise. Hindi, okay yan. Diyan ka na lang. Ano ka ba, Ruslan? Ano ka ba, Ruslan? Kahit nagsa-stop-stop tayo, kuya, hindi ka naman kinakabahan. Hindi ba malapit na gano'n? Hindi naman. Siguro natatay. Nakakaramdam ka ba na nakakatunog si ate na yun? Parang wala naman. Kasi parang iniisip niya, susunduin lang talaga siya. Ano, may tarpaulin siya, no? Umaasa nga yun eh. Sabi ko nga, kung may coupon band lang eh. Printed coupon band lang. Okay na, game team pag-ibig. What? Lover mo! Di ba? Okay. Oh, musta guys? Handa na ba kayo? Ready na, ready na. Aba, syempre. Kahapon pa. So ngayon sana matuloy na. So ready na ang team pag-ibig? Ayun, sige, pupunta muna kami doon para salubungin na siya ng pagmamahal. Oh, ito na ang team pag-ibig. Okay, ito yung pag-ibig.
Kainan natin ang kakornian to. Direk, ikaw yan. Ulit natin. Negative na sa COVID. Positive na sa pag-ibig. Pero alokin mo siyang pumunta muna dito. Sa gitnang to. Hindi pa. Pupunta ka muna. Tapos pag inalok mo na siya dito, pagbigay ko ng flower, yun yung ano yun. Yun yung dikta na bubuksan nyo na. Basta nakatalikod siya. Hindi, doon sa likod. Doon kayo pipes sa kabila. Doon kayo pipista sa taas, ikaw. Kayo, kamunduwa, na sa ano itong dalawa. Tama. Tapos di ba nakita niya na. Tapos alukin niyo siya na pumunta dito sa baba. Ano ba? Parang tama. Pupunta ka dito! Mask at saka face shield galing sa QR. And congratulations. Ano ba yan? May supplier. Nakakainis kayo. O, kunin mo muna to. Ay, dito mo tayo. Ano ba yan? Ano to? Ano to? Ano sagot mo? Tagalog. Congratulations! Positive for love vaccine. Oh, picture. Opo, sir. Tapos, photo. Kasama sila. Photo, nakapuso. Ang taray may proposal. May proposal ka pa, ah. Siguro umasa ka. Umasa ka? Hindi ko naman alam na. Ang alam ko lang, sasabihin niyo lang sa bahay, congratulations. Kasi kami yung team! Pag-ibig! Negative na sa COVID! Positive na sa pag-ibig! Paano niyo plinano to? Ha? Sinabihan, kaya pala hindi ako pinapababa ng mga nurses. Diyan, tagal mo nga, kanina pa. Oo, kanina pa kami nakakilibot sa labas. Naniwala kayo sa yan nyo? May proposal. Parang may sakit eh. Di ba to di ba baliktad? Di kaya to nilagnat? Kasi may sing-sing na ako. O, kinilig ka naman. Ah, Siyempre, pinawisan niya eh. nakikisan ako. Parang niisip ko ikaw yung nagkasakit. In fairness. Oh, Nay, Oo, wag mong itatapon yun ha. oo. Kasi baka magamit ko pa sa iba eh. Natatakot ako. Parang may mali. Anong naramdaman mo? Ha? Nung... Naiiyak kasi ako kanina. Naiiyak na ako. Hindi mo naman nag-expect. Natawa kasi ako. Hindi ako makapaniwala. Parang ako nakalutang. Parang parang... Yung sinabi ko nga kay Armino, propose mo. Uy, totoo? Propose mo kasi yun. Pagsundo namin kay Ate Kay. Uy, totoo? Sabi niya. Masaya ka naman sa ginawa mo. Ha? Masaya ka naman? Sige
Siguro maya-maya lang magsisisi na ako.